No swimming at preemptive evacuation ipinatupad sa Naguilian, La Union. Para sa detalye kasama natin Idol Jam Victorio. 104.7 IFM. Report! Maaga nang nag-abiso ang lokal na pamalaan ng Naguilian, La Union sa mga residente bilang pinaigting na paghanda sa posibleng maging epekto ng Super Typhoon NANDO. Sa bisa ng kautusan, kasado na ngayong araw ang istriktong pagbabawal sa pagpapalaot, panghingisda at pagligo sa mga baybayin dahil sa posibleng bugso ng hangin. Tiniyak din ang full readiness ng mga evacuation centers na may supply ng hygiene kit, gamot at relief goods, maging ang pagpapatupad ng preemptive evacuation sa mga bahain at kadalasang may landslide na lugar. Suspendido rin ang klase sa lahat ng antas sa mga pampubliko at pribadong paaralan para sa kaligtasan ng mga mag-aaral. Inatasan ng tanggapan ng mga barangay council sa striktong pagtalima ng kanilang mga nasasakupan sa naturang kautusan at koordinasyon sa iba pang ahensya para sa maayos na emergency response. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Jam Victorio, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.